Tunay na makasaysayan na naging matagumpay o tagumpay ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa kanyang pagsabak sa 2024 Paris Olympics. Pero bago po yan, ilang hadlang ang kinailangan niyang lampasan. Kabilang dyan ang pagiging coachless ni Carlos matapos humiwalay sa dati niyang Japanese coach. Wala mang coach, naimbitahan naman si Carlos na mag-training sa Korea at sa British Gymnastics Center, kung saan niya nakasama ang kapwa podium finisher sa floor exercise finals na si Jake Jarman na isang Philbrit. Bago naman sumabak sa Olympics sa Pilipinas na nag-ensayo si Carlos sa gym ng Gymnastics Association of the Philippines. Kwento ng ilang atleta roon, inspirasyon nila si Yulo at sa kabila ng kanyang mga tagumpay na natili raw siyang mapagkumbaba. As an athlete po, he's the benchmark namin na pag nakikita po namin sa training, yun po yung sinusundan namin. Pag nakikita po namin siya, nagsisipag po siya. So mas ginaganahan po kami gumawa ng maayos na training. Supported din po sa amin. Ano po siya, humble po siya talaga. Hindi siya nakakalimot palagi sa team. Sobrang disiplinado lahat, sa lahat po ng bagay. Simula po sa pagkain, sa training. Sa pagbabalik sa Pilipinas si Carlos Yulo, nakatakdang bigyang pagkilala ng Kongreso ang kanyang tagumpay. Sa Senado, may inihaing resolusyon para bigyan ng Senate Medal of Excellence si Carlos para sa kanyang outstanding at historic na pagkapanalo. Kabilang naman sa cash incentives na matatanggap ni Carlos ang 6 million pesos mula sa Kamara. Bukod dito, inihahanda ng Manila Local Government na bigyan ng Heroes Parade si Carlos. Mga Kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.